Hi, good morning po sa lahat. Ito po si Rolando Abs po. Nandito po ako sa Lawrence Subway Station. Naghihintay po ako ng train na papunta sa downtown. So, nandito na po yung train na sasakyan ko papuntang southbound po ito, pero hanggang lang ako Eglinton Station, 2 stop lang po. So, ito na po yung Eglinton Station na kung saan dito po ako maghintay ng bus. Yung bus number 32 po. Yun ang papunta po sa amin. So dun sa kabila, yun po ang Allen Road, papuntang north. Mayroon po din access yan papuntang 401S or 401 West. So, ito na po yung sinasakyan ko kung bus number 32. Ito po yung Eglinton Street. So, ito po, tatlo lang po kami pasahero. So, hindi masyadong maraming pasahero kasi 10 o'clock pa lang po ito. So, hindi po ito rush hour. So, yun.